Alas kayo at pinapasukan ng inyong relasyon ng third party or hindi maganda ang inyong relasyon ng inyong mga in-laws or future in-laws ay dahil sa kwarto ninyong merong salamin na nakatapat sa inyong higaan. Sinong naniniwala sa ganon? Yung mga pungsuy na ganyan. Naniniwala ka ba sa ganon? Na kapag meron daw salamin sa loob ng kwarto, mas ina-attract nito ang energy na magkaroon ng third party sa inyong relationship. Or, posibleng hindi maganda ang relationship ninyo sa inyong mga in-laws. Naniniwala ba kayo dun? And, a television is considered as a mirror. Kasi, nagre-reflect pa rin yung itsura mo dun sa TV. Sabi nila, kaya yung meron po dyan ang kama na nakatapat ay telebisyon, alam nyo na. Baka may lokohan pong maganap siya. O baka merong mother-in-law na maging monster-in-law. Mahirap na. Uy, pero alam mo, kung tatanungin niyo ako ng personal tungkol sa mga feng shui na ganyan, hindi masyadong into it. Kumbaga, I'll do everything on my way. And, as long as nagpe-pray ako and guided by the word of God, yung mga ginagawa ko, feeling ko, I will never go astray. Never go astray. Ano ibig sabihin nun? Basta, search mo na lang. Darot. Diba, sa naniniwala po ako na pag malakas yung pananampalataya mo, panalangin mo, tsaka kapag gumagawa ka naman ng kabutihan sa kapwa mo, at gumagawa ka ng kabutihan sa sarili mo, kung talagang magloloko yung partner mo, magloloko yan eh. Wala yan sa salamin-salamin o wala yan dun sa TV na nakatapat sa kama ninyo. Wala po yan sa ganun. Nasa karakter ng tao yan kung magloloko siya o hindi. Ang pinakamahalaga lang dyan ay pagkatiwalaan mo yung sarili mo na alam mo ang gagawin kapag sakaling nangyari ang pagkakataong yun. Kasi kapag sa akin nangyari yun, goodbye Philippines. Charot with harot. Anyway, kabisyo, sumapit na yung oras para ako'y tuluyang magpaalam sa araw na ito. Huling araw, no? Ngayong araw na ito. Sana nag-enjoy ka, no? Pag binabalikan ko kung paano ako nagsimula sa radyo, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala. Biruin mo ang isang babaeng nene pa, hindi masyado nag-aayos ng kanyang sarili, hindi ma-makeup, pimpolin pa. Grabe ang pagka-dry ng buhok. Biglang napabad sa Love Radio, naging production assistant. After few days, biglang ginawang DJ. And fast forward to this day, eto siya nagsasalita. Anong ibig sabihin nun? Tumatanda na tayo. Charot with darot. Ang ibig sabihin lang nito, kabisyo, ay change is the only constant thing in this world. And hindi porke may pagbabago, ang ibig sabihin nun ay tapos na ang buhay ng isang tao o tapos na ang gustong mangyari ng tao sa kanyang buhay. It only means that you are growing. Someone is growing. Something is growing inside of all of us. Of you, of us, of everybody. So that is what you call growth. Growth mindset. Yan po ang itatak natin sa puso't isipan natin. Kasi mahirap mag-goodbye, mahirap magpaalam. Pero naniniwala ako na ang pagtatapos ay hindi lang basta-basta pagtatapos. Ito ay panimula ng isang panibagong yugto ng buhay ng tao. Kung hindi mo nakita yung libro ko na Raqi Secret Files book, check mo yun. Kasi meron ako nilagay doon tungkol sa pagtatapos ng isang kwento eh. Mali mo, hindi pa ito ang pagtatapos talaga ng kwento ko. Hindi pa ito ang katapusan ng Secret File. Hindi ko alam. Abangan mo na lang sa July 15. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Nakapiling sa hapon ang inyong basa princess, DJ Raqi Terra, at ikay nakatutok. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na si Diego Bandido. Bye-bye, people of the universe. The secret is out.
Medyo mahirap talagang aminin tong sikreto kong to, pero kasi The files have gone missing. actually hindi lang naman ako yung nagtago eh. Lahat kami. July 15, 2024. Abangan.